Kain na po kami ng tanghalian. Ito lang pong hamburguesa, mais, at may chicken, at may patatas, french fries. Nasa ilalim, kaya hindi makita. Yan, ito po yun, oh. Ayan, tapos, may pansit canton, ensalada, salad, at pakwan. Umpisahan na po. Okay? Hamburger, kain na kayo. Walang kanin at ito lang muna. Okay po. Okay, may keso, hamon, at eggs. Okay, yummy yummy na. Yummy. Yung kasama akong bata. Aking apo. Mabit. Laki ka na. Mapit talaga muna. Napapag ito. Parang derby. Dahan. Ano ito? Anong sauce? Salad. Up. With chicken. Chicken. Ito. Wala pala. Mais.
Hindi ba sila ito? Ha? Hmm. Lalagyan ng mantika. Gusto ka na? Hindi. Sabi kasi, dapat isa namin yung gano'n. Tawa na yan. Araw-araw burger eh. Kaya dalawa? Ano yung kaya? Tincho. Kapag mo. Tawa niya. Ayaw ako mantika nag-dry. Diyan nga. Ha? Mamaya. Tama. Tawa na eh. Ano yan? At dulce eh. May dulce eh. Kasi? Ano yan? Malambot? Ayun, tincho. Uy, isa. Tamis, ang bilis ng tamis na nabili mo pakwan ah. Ano binili? Pero William, pero ako. Tamis. Hindi na kulay. Hindi na makain ng burger. Sinaktan ako ng patata. Tulog. Guwapo ka ba? Ang sa'yo. At sa buhay mo. Patatas ko. Itlog. Tahan. Apa dito? Yan talaga ito, walang arte-arte. Right na.
Ninya. Mga patikan. Oo. Hap. Hap na mais. Sarap na. Hindi. Meron? Ganun tumayo. Gusto na. Tulong mo yan. Gusto mo. Yummy? Hindi ka natago. Dito ka marap, Encho. Ayun. Hindi ka marap. Bababay na tayo. Ayos na. Okay po, salamat po sa inyong lahat. Mahirap po humaba ang oras. Ito lang nanonood pag sobrang mahaba ang oras. Kaya po, like lang po and subscribe dito sa aking YouTube channel. Salamat po sa inyong lahat. At mga nag-subscribe sa akin, umabot na po ako ng 800. Maraming salamat po sa inyo. Click the bell and the button. Salamat po. I see you soon. Ciao! Click the bell, click the button. Bye-bye na po. Hasta luego po. Maraming po salamat sa inyong panonood. Sana po manood kayo muli. Bye-bye!